teng kastoy panyempo at ilubong agladi agruar kararwa agad na umag. What's up, Ketchup mga Kunix? Good day sa inyong lahat. Good day kinyayo amin. Kata dito kung kuna da semana area parada in Ilocana. Iso nga tatangal daw itay buyain, digiti naka-costume, digiti pa float da po. Ito Alawag City. So bago ang lahat, sakbay tayo nga buyain. Ipasok ko pa lang dito intro. Damag kanya yo. No, baling kay nga alia, ano kat kayat yo? Manananggal ang buwa. Abe manananggal. So that I can fly. Sigading. Tikbalang. Tikbalang, abe tikbalang. Last na dito. Hello po. Welcome guys. Yes po. DepEd. Yes po. Hello ma'am. Tagano kay ma'am? Sa Nicolas, sir. Ay, sa Nicolas. Ma'am, dala-dama kita. Yes, sir. Ako na regrigada, sir. Uy, ano nay. Lukas pa rin ka agbaling ka nga ka-area anak ano ko. Our area? Oh my God, check talaga. Well. Pero white lady. Ay, white lady. Yes, kasi urana sa may akit. Ana? Kawan. Atno. Okay, thank you so much. At taga tayo ma'am? Rio, sir. Rio. Pamilya rin nagdeta puso-puso team mo ha. Queens. Ay, we, tama. Kapintas kayo. Thank you. Thank you, sir. Hi, vlog. Ma'am, no, baling ka nga area na no kat kayo mo pagbalinan. Ayan po, beautiful lang ta. White lady lang. White lady, ma'am. Ape, white lady, ma'am. Kapintas sakit. Nax naman. Balikin nga aswang ana tiket yung pagbalinan. Ken apay. Ano choice ko aswang? Ano choice ko aswang? Aswang naman. Sige sir. Anything very easier. Aswang tikat doon daw kaya kapag balinan na kapsa. Hindi man damagin pa ito duma mga aswang dito ya. Umayda at ginagan ar-arya marmar na isang kailukuan. Iso naman din nagigtan yung ka siya magigtan. Kahit mo kanong kakbalin? Aswang. Aswang? Zombie. Zombie. Apay zombie? Awal lang, trip ko lang. Trip mo lang. Ano tiket mo? Dapat ko tagbalin nga aswang. Tapno ko pang kaswangan ni Sona. Next na one. Okay. Bossing, konting question lang, Tito Noel. Lukas pa rin ka agbaling ka nga ka-area anak ano ko. Sige po, thank you. Umayda
Mamalaw pagmo umay na at nagitagan ar-arya marmar na isang kailukuan nagamak nagteng yes lumagrekaan sa lakang mag-iwan asin and bawang kung kastoy na panawin ayaw manawin si manag ar-arya ay rambakan agan nagtag magalwad na taadada dito yan. Pagsilaw! Budget! Ano itong net ito? Sinet. Sa sinet. Umay na at kagitadan ar-arya marmar na isang kailukuan nagamak nagteng yes lumagrekaan isa lakang mag-iwan asin ken bawang There you have it, ladies and gentlemen, with the Tony of Panama! Ayan ang mga kaibigan ko, may photos, videos, and snaps ay upload nyo sa inyong mga social media accounts, Facebook, Twitter, Instagram. So ayan mga Kuniks, tapos na po yung parada at syempre hanggang dito na lamang po ang video kong ito. Adios amiga amigo. Alawenda. Bye bye.